Good morning, guys, and today is the second day and last day here in Olongapo City, and then nakaayos na ako. Mamaya lang mag-uniform dahil mag-orange shirt kami, and mag-breakfast na kami, magsi-7 na po ng umaga, at hinihintay ko lang yung mga kaibigan ko. So ayan yung makeup ko. So, tapos na kami kumain at yan, nag-ayos na kayo. Nag-retouch lang kami. And naglagay ako ng lip gloss kasi parang sobrang flat ng makeup ko. So, ayan. And then, ayan sila King. Nag-ayos po sila. Mga nag-retouch po sila. So, again. Hi guys, nandito kami nakaupo and nag-aantay lang kami dahil may show daw na papanoorin. And then visit ka. Bawal ba doon? Bawal daw, sama-sama daw. So, nag-aantay na lang kami dito at wala pa po. Manonood kami ng show, hindi ko sure kung Tiger or what. So, ayun po yung mga classmates kong mga extra. Subscribe daw kayo. Follow nyo daw sila sa Instagram and sa Facebook. So, nag-aantay lang kami dito. 10:25 na ng umaga. After nito, yung to, pero kung saan ka ba na? Lunch. Tapos, meron ba? Meron pa. Last na yun. Ayun, Filipino. Ano na yun? Parang culture. So, ayun, na yun Filipino, and then we're going to go home. Come on, guys, stay with me now to Union Walking. And now, please welcome. You should not fall. Alright, there we go. So, Quennie, let's do it for the second time. But, readable beat. Come on, Coco. Okay, let's pick it up and put it on the right beat. There you go. How about for the second one? Hey guys, nandito na kami sa lane para sa Tiger kasi sasakay kami ng parang ride para magpakain ng mga Tiger. Talaga kami magpapakain ng Tiger. So nakapila lang kami, and sa isang jeep 15 person yung kailangan, 10 to 15 person. So sila yung mga kasama. And yan, nag-aantay lang kami kasi medyo madami tao. As you can see guys, kung may nakikita kayong mga parang spray yan. Ano yan, parang freshener lang yan kasi mainit dito. So, ang galing din ang subig lang. Before kasi wala. So, ayun guys yung sasakyan. So, ayan
guys. Nag-aantay na lang kami. And nakapili na kami. Line number 3 kami. At 200 pesos para magpakain ng chicken. And ambagan na lang kami sa 15 kami. Mag-aambagan kami sa 200 pesos. Guys, nandito na yung pinaka-sasakyan namin. And eto na po. Nagsampay na lang kami. So, nandito na kami sa loob ng beach. Yan po. Go, tubig! So, nakalak po eh. Nakalak po eh. So, hindi ba mabubusan ito? Bala ka dyan! Hindi mabubusan. Oh my God! Ako ganyan yung pusa sa pakalat-kalat sa Bawal, syempre. So, ayan po. Nasa taas po siya. Oh my God! Oh my God! Hala! Ang sarap niyan. Hello! Ito na yung lunch namin. So, ito yung place. Mga inaano. Okay lang. Fill out na ba, ma? Fill out. Best ngayon, masaya na tayo. May kimchi. Ano ang kimchi? Kimi. Sana maubos natin. Hi guys! Nandito na kami sa last destination and sa Nayang Pilipinas. So, ganito na yung itsura na. Wala namang entrance dito. Pero kapag 1:30 merong show at hindi namin naabutan kasi naging traffic kami kanina tapos kumain pa kami sa buffet. So, yun. Nagpipicture na lang kami and then okay. So guys, nandito kami sa Aita Village and nagpipicture lang kami. Ay, super zoom. So, ayan po. Bumili na rin ako ng makapuno. 100 pesos. Ani. And kasama ko sila Kimi and si Kim. Nakakalito yung pangalan nila, no? Charot. Hi guys! Tapos na kami mag-picture and babalik na kami ng bus. So, ayun. Tapos na po. And kasama naman yung the best on taking a picture, Kimi Martin. I'm humble. So, ayun. Charot. Lalakad kami. Kasalukuyan. And sobrang init. Malalabat na yung camera ko kaya hindi ko na kayo masasama dun siguro sa duty free. Kasi... Ay, Quennie, dito maganda may picture ang kita dito. Oh, sige. Oh, sige. Oh, sige.